Hello po, magandang hapon po. Ngayon po ay May 22. Ako po ay nandito sa shrine ng ni Magellan. Dito po naganap ang unang misa 500 years ago. Dito po sa isla na ito, Limasawa Island. Second time ko na pong nakapunta dito at tignan natin ang mga dito, ang mga tawag dito, mga shrine or yung mga palatandaan ng kung saan dito ginanap ang unang misa. Ano po yun, parang Easter Sunday or Resurrection Sunday, ginanap ito noong March 31, 1521. So ito po, tingnan natin. I-appeal na ko sa vlog, ha? Okay. Say ito, Wanil TV, paki sa Wanil TV. Ma'am, sige. Say Wanil TV, subscribe sa Wanil TV. Support. Hi everyone, paki-subscribe and support Wanil TV. Ito po, mga kasamahan ko yan sa dito sa church. Ito, Pastor Digno. Ito po. Hello. Oh. Hi. Puntahan natin ang Ito po ang National Shrine, First Mass in the Philippines, March 31, 1521, Limasawa, Southern Lake. Okay, ito po. Ito pong Limasawa po, Island. Limasawa Island ay po, isa po itong town or municipality. Sakop ng Southern Lake. Pwede ra? Sa YouTube, Wanil TV sa YouTube. Ito po. Ito, basahin natin ito Ito po, mga kaibigan, mga kadasig. First Mass in the Philippines, celebrated here on Easter Sunday, March 31. Celebrated here on Easter Sunday, 31 March 1521. When Magellan landed on this island of Limasawa on his voyage around the world, early in the morning, Magellan sent ashore priest Pedro de Valderrama with men to prepare a mass and to inform Raja Colombo through an interpreter that he and his men would land to attend the Raha. Showed consent by sending gifts as Magellan and his men approached the shore. A salvo of 6 guns was fired as a sign of peace. Raha, Colombo, and Si Ajo each embraced Magellan, flanked him together with the sailors. They marched to the place of worship during the mass. The Rahas remained on their knees with clasped hands at the elevation. The ships fired all their artillery in response to musket signal from the shore. Dito po, ginanap talaga. Tingnan natin. Wow. Okay. Kaya 5 talaga, 5 yung asawa. Okay. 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 Okay.
And then anak, kan anak, and then kan sa side, the up, not too fast. Ano naman, no? You have been so good. Ayun, malipol ko na. Video mo ba? Hello! Mega love shout out! Sa Alays! Punta kayo dito sa Dakdak Beach. Limasawa Island. Wow! Pinana lang tag GB sa mo. Storage. So Fargan, as we sing this song, give thanks. May our hearts be filled. Celebrate ni Lord sa aming pagpasalamat diha kanimo. Salamat Lord sa mga katawan nga hingakaroon. Nang suko, ikaw mo
Yan po, yan po, bali, sa ito. Yan yan, ano, yung lugar ng Burgos na lagyan ng beach po. Yung doon ka magliligo. Yan po, nagmagliligo na kami dyan. Magsamahal sa mga churches. Yan o, yan po, yan, yan. Doon pa lang kami doon. Yan kami naliligo naman. Parte yan ng Padre Burgos. Ang